Yan si Just. Ay, hindi. Ibaling lang nito na si Justin. Boys, ba't ako? Diba? Para walang ano, fair lahat, diba? Dishonest Discord. Okay, dishonest gaming to ah. Dishonest gaming lang. Mga di sila nagbabayad ng cards. Ay, grabe, grabe. Paninirang puri. Di sila nagbabayad ng cards kung sino man lalaro. Okay? Yes, sino pa? Well, pakikakaigin ko dito. Atras kaunti, atras kaunti. Atras pa, putol yung ulo mo eh. Yan. Yan. Hi ka, hi. Boy, siniraan mo na kami, wala pa man. Mumuya ka ba ng tarts? Ang mumuya, no? Ah, okay. Ay, ano pa ba? Di nagbabayad. Ako, malinis tibig ko. Di nagbabayad. Di nagbabayad. Ito ka din? Less? Kaya pala pinapapunta ako sa harap, sisisihin ako. Ay! Record! Kapag ka na? Kapag ka na? Wait na. Lipat ka lang. Teka lang. Kasi baka na ano ka pa rin eh. Sinasadya mo eh. Ano gusto mo pa rin? Ako pa na. Ako pa na. Ban, antahistamin ka? Wala. Sino may antahistamin? Sino may kailangan? Meron? Mahingi ako. Baliw ka talaga eh. Sinabi mo na, tinuloy mo pa. Nakuya mo pala ka. Gago. Sulitin ko na. Sulitin ko na. Sino may allergy? Kasi, iba yung galaw mo. Oh, magkano? Unang kagat, langit agad. Kasi gusto niya kumain ng tulog sa daw. Go for gold. Go for gold. YOLO. Sabi ko lang, pero mukha naman sa ulo. Kasi ano dan Krause ba yun? Alam mo, ibang Pa-end na naman. Tara, tara, tara. Ano naramdaman mo? Hindi ko kasi nahihirapan siyang minga. Kasi hindi siya gumagalaw na as dito. Allergic siya to the belly. Ay, magaling. Inside that. Isa lang. Okay lang kayo ah. Tapos hindi mo niya. Ang nagkitang tutubuhan na.
Andito si Doc, meron akong tube. Kaso sa puwet, yung tubo. Pili nga sino mag-represent sa'yo. Doc, anong size ka dito? Net! Ay, grabe. Bash kang dito. Bash ka. Nandito sa kabilang side. Ay, tumawa. Yung sariling shot. Bye-bye! Takot ako sa pagsakay. Tara. Alam mo na, tigmuha ka ng tuna. Tigil mo na yan. Malapit lang naman ang tuna. May mga car liners. Ay, sorry. Para sa bakit? Ang kailangan ko din ang wala na ha, whatever you said. Chicken with dessert. May work pa ako bukas kasi. O kung chicken, order na kami. Chicken ka. Pati sa bakit tayo. Lahat chicken. Kulang. Tingnan. Order na bukas.
dinner, birthday dinner kami. Birthday dinner. So, friends ako. Tatabi niya. For the night. Come on. Sweet na siya. Ito ba? Next one. Ako naman ang buong Ay, sino may bola? Adjust ka eh, pero tayo hindi na. Eh, di adjust na. Adjust na. Ganun ka pa talaga? Hindi naman ako nahirapan nga, pero nauna na lang ako. Ay, gusto mo sa sinisit? Ayun ako, meron na. Bakit pa paano, Art? Ganito, alam lang yung bawal kumain. Kumain Hindi, pa, masarap hindi, nakatuklong suko ng tuna. Tapos naalala ko, bawal na pala. Ano ka nung alala? Sarap eh. Fresh siya. Naalala niya, salamin siya. Eh ano, Basta init tuna. oh, weekend ako. Pero fish, daing okay lang. Tuna lang. Oyster. Kaso yurik. Ayaw nga pala. Oo nga pala, mataas uric. Kumain siya. Sabi niya. Ay, no. Wala. Sabi niya oo daw. Sarap. Sayang, friend. Kumakam na rin si Justin. Kumaharap ng Palo. Yung dalawang nakakatakot pumalo, katabi pa. Paligtaan. Alam mo yung pag nakakadaan lang, parang nakakatakot pa. Oh, si Jai. Oh my God. Pero kanina nagkape kami ni Zion. Nag-iwalay na kami. Ang layo na parang shore. Sarap pa mo. Dapat inubos ko na, tapos doon mo naman. Gaga ka. Pag ginada ka sa ER niya. Hindi tayo nakapag-practice. Check na lang.
Saturday. Ay, di may Monday tayo, di ba? Ano tayo? Tuesday, baka maglaro ako. Pati text. Nice one. Ay, nagre-record pala. Sorry ka sa camera. Sorry naman. Nung sinabi mo maglalaro ka, naglaro ako dati, nagtanggal ka ng pangalan. Bastusan ka. Last Friday ata yun. Yung sabi mo, yung di ba nagsuhan kami, tapos nagkita tayo doon. Sabi mo, laro mo tomorrow, ganyan. Maglagay ko. Sabi ko, sige, lalaro ako, nagtanggal ka ng pangalan. Ang birthday kasi ni nanay ko, hindi ko alam. Hello? Kaya sabi ko, sabi ko, ay, sorry, sunod na tayo. Sige, last game. Kasi, kakain ko. Anong video pala sa Out! Happy birthday! Consistent talaga yung tayo. Mag-hi ka, mag-hi ka. Kanta mo na.